araw sa ating lahat. Ako po si Vincent F. Navarro, ang future teacher ng Cagayan. Okay, so for today's video, ang ating pag-uusapan ay patungkol sa time signature. Alam natin na ang time signature ay napakahalaga sa mga composition or sa music. Time signature dictates how we count in the music. It is placed after the clef. Ito yung magsasabi sa atin kung paano tayo magbibilang doon sa mga measures. Sa first measures, second measure, third measure, and so on. Okay, let's start with the common type of time signature, which is the 4/4. Okay, meron tayong 4/4 dito. Ayan. Class, kung mapapansin ninyo dito, ang time signature ay parang fraction or math, pero hindi siya fraction. Okay? Itong number na nasa taas, itong 4, yung number na nasa taas, sa kahit anong time signature, kahit doon sa 2/4, 3/4, and even other time signatures, ganito rin yon. So, ang number na nasa taas, ang nagsasabi kung ilan ang beats per measure. So, let's focus to that first. Ang beat ay ginagamitan natin kung minsan ng metronome. So, ano nga ba ang metronome? Ang metronome, class, ay ginagamit natin para hindi tayo ma-out of beat. So, yun nga, for example, dun sa sinasabi ni Ma'am Maggie, na gumamit kayo ng metronome para hindi kayo mawala sa beat. So, ito yung parang tunog ng metronome, class. Okay, let me try to describe, or let me try to do it. Okay. Ganito yung tunog ng metronome. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O kung ang marinig nyo naman sa mga keyboard o sa mga piano, ito yung tunog niya. Tak, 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 tak. So, yung bawat tunog na yon ay tinatawag na beat. Okay? Siyempre, may mas mabilis na beat or mas mabilis na tempo, may mas mabagal na tempo. Okay, let's go back to the time signature. 4/4. Ilang beat daw ang bawat isang measure sa 4/4. So, it's 4. So, beat per measure ang ating 4 na nasa itaas. To understand, hatiin natin itong stuff gamit ang dalawang bar line. At mag-mark tayo ng 4 beats per measure. Ayan. Kung makikita niyo dito, ayan, hatiin natin or hinahati na ito sa dalawang bar line. Okay? Okay, mayroon tayong nilagyan natin ng number sa itaas, which has 1, 2, 3, 4 sa first measure. Sa second measure, 1, 2, 3, 4. Sa third measure, we have 1, 2, 3, 4 also. So sa 4/4, bawat isang measure ay may 4 na beat. Para saan naman yung number sa baba? Okay, this is the value per beat. Dito yung value naman ng beats or value ng notes kada isang beats or value per beat. So, ibig sabihin, bawat every measure, kailangan kailangan lamang nito ay yung value na sinasabi ng time signature. So, basta sundan mo lang yung value na kailangan natin. So, anong klaseng notes or rest ang gagamitin kapag 4 ang ating value? So, that is a quarter note or quarter rest. Pero notes muna tayo ngayon, okay? Ang ibig sabihin ng quarter ay isang piraso ng 4. So, simulan natin dito sa unang measure. So, meron tayong quarter note, ayan, which is 1 beat. Another quarter note, 1 beat, 1. Another quarter note, 1. So, another quarter note, 1. So, yun yung nakalagay sa isang measure. O, kapag kinumpute mo na lahat yan, so that is 4 beat. Dun sa second measure naman, naglagay din tayo ng 4 na beats. So, naglagay tayo ng quarter note, ayan. Maglagay din tayo ng isang beam, which is merong dalawang 8 note na nakakonect. So, ang sinasabi natin that 8 note is 1/2. So, meron din siyang 1/2 plus 1/2 equals 1. Another is, meron din tayong quarter note na naman. And another quarter note. So, kapag kinumpute mo na yan, ang total value na yan is 4. 1, 2, 3, 4. Okay, let's proceed to the third measure. Sa third measure, naglagay tayo ulit ng 4 beats dun sa taas. 1, 2, 3, 4. Pero,
Ang ginamit naman natin dito, naglagay tayo ng half note. Ayan. So, naglagay tayo ng half note, isang half note. Ayan. Tapos, naglagay din tayo ng isang quarter note, which is may beat na isa. Sa half note, mayroon din siyang beat na dalawa. So, kapag kinompute mo na yan, magiging 3 na. So, ilan pa yung kulang natin? So, kulang pa tayo ng isa. So, ano ang ilalagay natin? So, ayan, nilagay natin dyan na quarter note, which is, kapag pinag-compute mo na lahat yan, or kapag pinag-add mo na lahat yan, magiging 4 na. So, that is 4/4 time signature. Meron din tayong another example dito. What if gumamit lang tayo ng whole note? Okay? Ano ba yung value ng whole note? So, ang value ng whole note is 4. So, okay na bang gagamitin natin yon for the first measure? Okay. Kasi mayroon naman siyang value na 4, yung whole note. So, anong gagamitin natin? So, i-distribute lang natin yung 4 na bit or tago 1 bit sa isang measure. So, 1, 2, 1, isa dito, isa dito, isa dito, isa dito. So, kapag kinag-compute mo na yan, magiging 4 na yan. So, nakuha mo na yung total value ng isang measure which is 4. Okay? Naintindihan po ba? So, sa composition, meron din tayo nakikita na 4/4. So, 4/4 lagi yung ating nakikita. Which is, kinakandak din noon, or kinakandak din natin yung 4/4. Kadalasan natin kinakandak, I should say. Another one is, meron din tayo nakikitang C. Ano nga ba itong letter C na to? So, mostly, may nakikita tayong mga C sa mga composition. So, nako-confuse tayo kung anong ibig sabihin ng C na to. So, ang C class is parehas lang sila ng 4/4 time signature. So, ang C, ang ibig sabihin nito is common time. Kapag composition na kinakanta nyo is meron lang siyang nakalagay na C dun sa may part no, sa paglagyan ng staff, ibig sabihin 4/4 time signature yung kinakanta mo. Ayan, nag-prepare din tayo ng another exercises here. So, about sa time signature. So, let's watch this. Class, ano ang time signature na nakikita nyo ngayon? Alamin natin sa pamamagitan ng pagbilang sa kanilang values. So, meron tayong quarter note dito and meron siyang value na isa. Meron din tayong isang beam na nakakonect sa dalawang 8 note. Ang isang 8 note is 1/2, kaya 1/2 plus 1/2 equals 1. Meron din tayong 8 res dito at meron siyang katumbas na 1/2. Ayan. So, that is 8 res. Ito naman, isa ay 8 note at katumbas nito ay 1/2 din. So, that is 8 note, 1/2 din ang katumbas niya. So, bilangin natin kung ilan ang kanilang total value. 1, 2, 1/2, 1/2. So, ang ibig sabihin ng total value nito ay 3. So, ito ay 3/4. Ano naman ang time signature nito? Remember, ang binibilang natin ay ang total values ng mga notes. So, bilangin natin, dahil tag-isang beam lang itong mga ito, ibig sabihin, sila ay may 8 note. Bawat isang 8 note ay may katumbas na 1/2. So, ang isang 1/2, so isang 1/2, 1/2 ulit, at isa pang 1/2, ang total niyan ay 1 and 1/2. Ganon din dito, so 1/2, 1/2, and 1/2, ang total niya ay 1 and 1/2. So, equals 3. So, the right answer here is 3/4 time signature. What is the time signature for this one? Dahil quarter note itong dalawa, ito ay may katumbas na tagi-isang 1 bit. Tulad ng kaninang discussion natin, isang beam, isang beam. So, 8 note tong mga ito. So, bali 1/2 plus 1/2 equals 1. And itong nasa kabila, so the right answer here is 4/4. Dito class, ano ang time signature nito? Meron tayong quarter note, quarter rest, quarter note, quarter note, quarter note, dotted half note, quarter rest, at quarter note.
Alam natin na ang quarter note ay tag 1 bit. So, lagyan natin sila ng 1 bit. Ang quarter rest ay katulad din ng quarter note. So, 1 bit din siya. Ang half note, alam natin na 2 bits siya. So, lagyan natin ng 2. May dotted half note tayo dito. Paano nga ba kinocompute ang dotted half note? Pag may dot ang isang note, ito ay kalahati ng value ng note. So, since ang half note ay 2, ang kalahati ng half note ay 1. So, kapag pinag-add mo, meron tayong 3. Napansin nyo na ba kung ilan yung total values nito? Para mahulaan natin, ang ating time signature is 1, 2, 3, 4. So, meron tayong 4 doon. 1 plus 3, so 4 ito. So, 2, 3, 4. So, dahil puro 4, ang time signature natin dito ay 4, 4. How about this one, class? Okay? Ano ang time signature dito? Dito sa first measure, meron tayong half note. And ang half note ay may 2. So, isang quarter note 1. So, dyan pa lang masasagot na natin na 3 bits ang value niyan. So, pwede na tayong manghula. Pero para sigurado, alamin pa natin. Quarter note is 1. Quarter note is 1. So, 3 ulit. Dotted half note ay 2. Tas kalahati niya is 1. So, 3. Tatlong quarter notes. Tig-isa ang bawat isa. So, 3. Half note is 2. Quarter rest is 1. So, 3. Ito ay half rest. Ang half rest ay 2. Ang quarter note ay 1. So, 3. So, malinaw na malinaw, ang time signature nitong isang ito ay 3, 4. Okay?